Nanawagan po ako, humingi po kami ng tulong na sana mabalik po yung padyak namin na nawala. Nanakaw po kasi. Gusto na rin po sana namin umuwi. Ay, ang problema po yung padyak po na gagamitin namin. At panghanap buhay ko po pagdating sa dito ulit. Buwan ng Nobyembre nang makatanggap ang aming social media team ng isang panawagan na ipinadala sa Facebook page ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ipinadala ng isang concerned citizen ang nag-viral na video ni Dan Suwan. Ayon sa kanya, nais nang umuwi ng Bicol Region ng mag-live-in partner na sina Samuel Overa at Syra Jane Santos na halos 6 na buwan ang nakatira sa gilid ng kalsada sa kabaan ng Sumulong Highway. Dahil dito ay ora mismo nating binigyan ng pansin ang kanyang panawagan. Kumusta ang kalagayan nyo ngayon dyan sa Antipolo? Ito po, nagpapit po kami ng kalsada. Nangangalaka lang po kami. Yung una nilang subok, nakarating sila dito sa Bicol Region. Sa pangalawang pagkakataon, partner, nahirapan na sila. Hanggang sa manakaw na yung dahil sa mga protocol, pedicab. dahil dala ng COVID, at nanakaw pa yung kanilang pedicab. Pag umuulan po, sobrang mababati sila. Tapos pag mainit din, sobrang init. Dahil dyan, partner, makakausap natin agad-agad si Congressman Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Congressman Jill. Congressman Jill, ano po ang pwede nating maitulong sa kanila? Tulungan po natin na makauwi dito po sa Bicol ang magka-partner na si Syra Jane Santos at Samuel Overa. Bibigyan po natin sila ng panibagong pedicab. Ganyan po ang pagtulong ng Action Co Center, ang Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico, lalong-lalo na sa mga Bicolano na naghihirap at kailangan po ng tulong doon po sa labas ng Bicol Region. Huwag kang mag-alala, Samuel, lulubos-lubusin na ng programang ito ang pagtulong sa iyo ng Ako Bicol Party List ng Action Co Center. Susunduin ka namin dyan. Ayan. Makalipas ang ilang araw, ay agad nang ikinasa ng Ako Bicol tabang ora mismo ang lahat upang masundo na sa Antipolo ang mag-live-in partner na si Samuel at Syra. Inabot din ng mahigit 12 oras ang biyahe ng Ako Bicol tabang ora mismo team para marating ang kinaroroonan ng dalawa. Sa isang sulok sa kabaan ng Sumulong Highway ng Antipolo City namin, natagpuan sina Samuel at Syra. Pinagtagpi-tagping karton at tarpaulin ang kanilang nagsilbing tahanan sa loob ng 6 na buwan. Dito ay hindi na napigilan ikwento ng dalawa sa aming team ang kanilang hirap na dinanas sa araw-araw. Mahirap po. Nai-stress po ako lagi. Opo. Maaga pa po kami nagigising. Maaga po kami Alas nagigising 4, po dito. pupunta na po kami ng 7-Eleven. Kuha na po kaming karton. Dito po sa tabi-tabi, nangunguha lang po kami ng karton. Dito lang po kami kasi gawa po ng mga gamit po namin. Pagdating po ng ng umaga na po, bebenta na po namin doon sa may po junk shop. Ako po kasing karton. Madaling araw po kasi nabila. Yung kano na lang, 10 pesos na lang. Ilan po yung nakuha ninyo? 15 lang, 15. Sa kakarampot na kinikita sa pangangalakal ng karton, isang pakete ng kape at konting pagkain ang madalas nilang pagsaluhan. Kung natira sa amin yung pinangkapi namin, tapos pinagkain po ngayon ng umaga, almusalan. Ano almusalan niyo kanina? Ano po, sardinas lang po, saka yung kanin. At dito kung saan sila natutulog ay siya rin lugar kung saan sila mismo naghuhugas ng plato at naglalaba. Ano lang kami? Ano lang kami yan, natutulog lang kami. Tapos sa gabi kasi hindi kami naglalabas talaga dito. Pagkatapos ng pangalakal namin, pagkabenta, pasok na kami. Hindi kami yung nagalaboy-laboy ganyan.
Mabait pa niya na tao. So para dito sa akin, simula na naging kapitbahay ko yan, hindi siya madamot, namimigay din siya dito nga, natindahan yung mga tindira ko. Sabi ko, ano kayo, kumuha kayo. Kasi hindi pa masisira, 3 araw pa eh. Dumidiskarte rin sila Samuel at Zaira upang may pagkunan sila ng kanilang panggastos at kapag kulang ang pera nilang pangkain. Pagka ngayon, mas maganda na makauwi na sa Bicol para hindi na siya dito matutulog sa kalsada. Mahirap kasi ang kalagayan niya sa kalsada. Kahit pa sa hirap ng naging sitwasyon nila Samuel at Zaira, hindi rin sila pinabayaan ng mga kapwa nila Bicolano sa Antipolo. Mas maganda rin yan. Tulungan kasi dito, nung pandemic kasi talaga mahirap. Hindi rin namin inaasahan ang pagbuhos ng malakas na ulan at dito mismo nasaksihan ng aming team kung gaano kahirap para sa dalawa ang tumira sa gilid ng kalsada. At sa uling pagkakataon, dumating din si Dan Suwan, ang vlogger na tumulong din sa mag-live-in partner. So tay, ang masasabi ko lang sa inyo, good luck po sa panibagong journey ng buhay nyo. Ngayong araw na to, bali, congrats dahil kukunin na kayo ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kaya maraming salamat sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan, maraming salamat po dahil nadinig nyo po yung kahilingan nila tatay. So tay, Hindi na rin naiwasang matuwa ng mga ilang nakakakilala sa dalawa ang balitang sila ay makakauwi na sa Bicol. At sa huling pagkakataon, tinanaw ng mag-live-in partner ang lugar kung saan sila tinuruan na magsikap upang mabuhay lamang. Wala na po siguro. Nakaranas na po kami ng hirap rito. Yung sakripisyo po na dinadanas namin dito sa katabi ng kalsada ay talaga po napakahirap. Ngayon ay handa na sila upang magsimula muli ng panibagong buhay. Ipinakita rin sa amin ni Samuel ang lugar kung saan akala nila ay magiging masaya sila ng kanyang ka-live-in partner. Nakita yung rito, yung solid kabila kasi niya, solid cement din. Basta rin naman. Ganyan din yung style nila. Pero ito kasi Teresa Tulapart. Gabi na nang dumating ang Tabang Ora mismo team kasama sina Samuel at Zaira. Kaya naman, pinalipas muna namin ang gabi sa isang hotel sa Daet, Camarines Norte. Handa na kayang harapin nila Samuel at Zaira ang panibagong umaga sa kanilang probinsya sa Camarines Norte. Paglabas pa lang nila Samuel at Zaira sa kwarto ng hotel na kanilang tinuluyan, ay kita na sa kanilang mukha ang saya. Maganda po. Ayos naman po, saka po masarap. Masarap, malambot sa hindi tulad nung nasa kalsada kami, hindi kasi mainit. Sakit sa likod. Grabe po ang init. Ayan, parang nanibago ako sa higaan namin. Inamin din sa team Tabang Ora mismo ni Samuel ang kanyang pagkakamali na nagawa sa kanyang pamilya. Kahit po may nagawa ko sa kanilang pagkakamali ko, nagtanim din sila sa akin ng galit. Gawa nga po na umuwi ako rito sa Daet noon, ay inuwi po ako rito na kalibing partner ko na may 3 anak. Kasi silang lang po ng bata, ako po nagbigay ng pangalan, ako ang nagpabinyag sa lahat, ako nagpa-birth certificate. Kaya tunurin ko na rin po ng isang tunay na anak. Nung nagbubuntis po siya, pinalaglag niya kasi. Nawili siya sa Bingo. Niwanan ko sa mga kapatid ko yun, babae. At bumalik po ako ng Antipolo. Matatanggap
kaya muli si Samuel ng kanyang mga kapatid sa kanyang muling pagbalik sa lupang kanyang kinalakihan. Habang nasa biyahe kami nila Samuel ay hindi na niya maitago ang kanyang emosyon. Naisipan na munang daanan ni Samuel ang bahay ng yumao niyang kapatid. Subalit, ang dinatnan lang ni Samuel ay ang kanyang pamangkin. Ito po yung pamangkin ko. Mama mo. Saan? Nagtatrabaho. Ay. Wala naman po si mama nagtatrabaho. Dating bahay po ng mga magulang natin. Mga pamangkin ko lang po natin. Pagdating ni Samuel sa kanyang dating tahanan, ay laking gulat ng kanyang mga kaanak. Maging ang kanyang mga kapitbahay ay hindi rin makapaniwala. Ang kanyang mga kapatid ay hindi na napigilan na maglabas ng sama ng loob. Kaya lang gusto po namin magbago. Hindi naman namin po siya tinatakil. Gusto lang po namin magbago siya. Kasi nandito naman po kami mga kapatid niya. Lalo po sa akin. Masyadong ang sama ng loob po sa kanya. Kasi hindi naman po habang panahon, bata kami. Sabi ko na nga po sa kanya, tumatanda na tayo. Kailangan magbago na din. At sa kanilang masinsinang pag-uusap, ay natanggap pa rin ni Samuel ang kapatawaran ng kanyang mga kapatid. Tinatanggap naman namin po at kapatid naman namin po yan. Sobrang bait po talaga nila sa akin. Noong pong nawala ako ng 16 years, tinanggap din po nila ako. Bumalik ako rito, hindi ko nga po makita yung mga magulang ko. Iniwan muna namin ang pamilya ni Samuel kasama si Zaira upang ihanda ang isang sorpresa na handog sa kanya ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at ni Congressman Saldico. At ang nanakaw na pedicab ni Samuel sa Antipolo ay ora mismo ibibigay sa kanila ni Congressman Saldico. Masaya po. Masaya po ako. Salamat po kami sa Ako Bicol Party List, sa Tabang Ora mismo, sa pagtulong nila sa kapatid kong si Samuel Obera. Maraming salamat po. At meron na po sila mga umpisan mag-asawa. Hindi maiwasang maluha si Zaira sa pagpapasalamat sa biyaya na dumating sa kanila. Maraming salamat po sa inyong lahat. Congressman. At natupad na rin po yung aming panging hinihiling. Congressman Saldico and Jill Bongalon. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa hirap man ang dinanas ng dalawa sa pagtira sa gilid ng kalsada ng Antipolo, hindi sila nawala ng pag-asa na makakabangon silang muli at harapin ang kanilang panibagong buhay sa Bicol. Asahang ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay handang tumulong sa bawat Bicolano na muling makapag-umpisa.